이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 창세기 31장 43절부터 32장 2절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos mula sa Genesis chapter 31 verse 43 hanggang chapter 32 verse 2. 좀 길지만 함께 한 절씩 교독하십시다. Salitan po nating basahin. 라반이 야곱에게 대답하여 이르되 딸들은 내 딸이요 자식들은 내 자식이요 양떼는 내 양떼요 네가 보는 것은 다 내 것이라. 내가 오늘 내 딸들과 그들이 낳은 자식들에게 무엇을 하겠느냐. Ang mabuti gumawa tayo ng kasunduan, magbunton tayo ng bato na siyang magpapaalala ng ating kasunduan. 이에 야곱이 돌을 가져다가 기둥으로 세우고 Sinabi niya sa kanyang mga tauhan na maglagay rin doon ng bato. Pagkatapos, kumain sila sa tabi ng bunto ng mga bato. 라반은 그것을 여갈 사하두라라 불렀고 야곱은 그것을 갈르엣이라 불렀으니 Sapagkat sinabi ni Laban, ang buntong ito ng mga bato ang tagapagpaalala ng kasunduan nating dalawa. 또 미스바라 하였으니 이는 그의 말에 우리가 서로 떠나 있을 때에 여호와께서 나와 너 사이를 살피시옵소서 함이라. Kapag inapi mo ang aking mga anak o nag-asawa ka ng iba, alalahanin mo na wala man ako roon, ang Diyos ang saksi sa ating kasunduan. 라반이 또 야곱에게 이르되 내가 나와 너 사이에 둔 이 무더기를 보라 또 이 기둥을 보라. Ang mga ito ang ating palatandaan. Ito rin ang magiging hangganan natin upang maiwasan ang paglusob sa isa't isa. 아브라함의 하나님 나홀의 하나님 그들의 조상의 하나님은 우리 사이에 판단하옵소서 하매 야곱이 그의 아버지 이삭이 경외하는 일을 가리켜 맹세하고 Pagkatapos, nagpating siya ng isang hayop at ito inihandog doon sa bundok. Nagsalo-salo sila at doon na rin nagpalipas ng gabi. 라반이 아침에 일찍이 일어나 손자들과 딸들에게 입맞추고 그들에게 축복하고 떠나 고향으로 돌아갔더라. Nagpatuloy si Jacob sa paglalakbay at sinalubong siya ng mga anghel ng Diyos. 야곱이 그들을 볼 때에 이르기를 이는 하나님의 군대라 하고 그 땅 이름을 마하나임이라 하였더라. 아멘. Amen. 마하나임이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po, ang pamagat na ating tatanggaping mensahe ay Mahanaim. 마하나임이란 뜻은 이제 이 두 부대라는 뜻이에요. 군부대. At ang kahulugan nito ay hukbo. 야곱은 이제 자신을 이렇게 해치고 가축을 뺏기 위해서 추격했던 라반의 위기를 잘 넘겼습니다. Kita natin na napagtagumpayan o nalagpasan ni Jacob yung krisis ng pandaray ni Laban sa kanya. 하지만 산 넘어 산이라고 해요. 또 길라앗산을 내려가면 바로 야복강에 나와요. Gayunpaman, nang pagbaba niya sa bundok ng Gilead, ito ay aabot doon sa ilog ng Jabok. 그 강을 건너면 야곱이 가장 두려워하는 형 에서가 있습니다. At sa tawid noon ay nandun ang kanyang kinatatakutang kuya na si Esau. 우리가 이제 걷는 길도 이처럼 산 넘어 산이요. 이제 이 어려움이 가중되기도 하고 그렇습니다. Ganun din sa ating buhay, sa mga pinagdaraanan nating krisis o problema para tayong tumatawid ng mga bundok. 근데 하나님께서는 야곱이 가장 두려워할 때 야곱에게 중요한 것을 보이세요. Ngunit ang panahon na labis ang pagkatakot ni Jacob ay doon naman nagpahayag ang Diyos sa kanya. 그 전에 에서를 이제 피해서 도망갈 때도 베델에서요. 하나님이 보좌와 함께 이 야곱 주변에 천사들이 왔다 갔다 하는 걸 보여주셨죠. Pag na panahon na tumakas si Jacob, may kita natin na doon siya nakatulog sa Bethel at doon ay pinakita ng Diyos ang mga anghel na akit panaog tungo sa trono ng kalangitan. 근데 하나님께서는 야곱이 두려워할 때요. 이 천사들, 천군 이 부대, 두 부대를 보여주십니다. At makita natin, andun yung hukbo ng mga anghel o dalawang kapo na ipinakita sa kanya. 그래서 천군들의 두 부대를 말하는 것이 이제 마하나임이에요. At hindi lamang isa, kundi ito ay hukbo. Marami sila o isang kampo ng mga anghel, kaya't Mahanaim. Ito ang kahulugan nito. 한 부대는 어마어마하죠. 야곱의 앞을 지키고 한 부대는 야곱의 뒤를 이렇게 지키는 어마어마한 천사를 하나님이 보여주셨어요.
Ganun karami dahil sinabi nga hukbo ng mga anghel na ipinadala sa kanya, pangingatan siya sa kanyang harapan, ganun din sa likuran. 오늘 우리에게도 마찬가지예요. Ganun din sa atin ngayon. 이 천사들의 힘이 어느 정도인 줄 아십니까? At gaano nga ba ang mga anghel na ito? 아수르 군사 18만 5천이 예루살렘을 포위했을 때 그 천사 하나가 전부 쓸어버렸습니다. Gaano ang lakas ng mga anghel na ito na andun yung umo ng mga Assyria na nais silang salakayin ng Israel sa pamagitan lamang ng isang anghel lahat sila'y nangamatay. 이런 천사들을요, 하나님께서 야곱을 위하여 두 부대, 앞뒤를 전부 막고도 충분한 두 부대를 보내셨습니다. At para kay Jacob ay pinadala ang dalawang hukbo ng mga anghel na ito sa kanyang harapan at ganoon din sa likuran niya. 하나님이 형 에서를 두려워했어요. 죽음의 공포를 느끼고 이렇게 무서워하는데 이때 하나님이 야곱을 위로하기 위해서 힘주시기 위해서요. 천사들을 이제 보냈는데 야곱이 눈에 보이도록 하신 거예요. At may kita natin dito sa labis na pagkatakot o pag-aalala ay pinakita sa kanya ng Panginoon. 근데 야곱이 어찌나 무섭고 두렵고 답답했는지요. 일단 그 천사들을 보고도 심부름꾼을 이제 에서 쪽으로 보냈어요. Itong masaksihan niya yung mga anghel na ito ay nagpadala siya ng isang utusan kay Esau. 그랬더니 심부름꾼이 이제 와서 보고를 하는데요. 에서가 무려 요 400명의 군대를 끌고 지금 야곱 죽이러 온다는 거예요. At ibinalita nga kay Esau na siya'y nais na makatagpo ng kanyang kapatid na may dala-dala naman siya na 400 na mga kataong. 그 말을 들은 야곱은요, 더 지금까지는 비교도 되지 않을 만큼 엄청난 두려움과 답답함을 느끼게 돼요. At nang marinig ito ni Jacob, ang balita na ito, na sasalubungin siya ng kanyang kapatid, ay andun yung labis na pagkatakot niya at pag-aalala niya na hindi maikukumpara sa naranasan niya noon. 아니 하나님이 그 어마어마한 천군들을 두 캠프나 보여주셨는데도요. 세상에 야곱이 아주 두려워하는 거예요. Sa kabila na dalawang kampo ng mga anghel na ipinakita sa kanya, andun pa rin yung pagkatakot niya. 여러분은 하나님의 자녀입니다. Kayo ba'y mga anak ng Diyos? 이제 영적 정상 하나님과 내배를 같이 한 하나님과 같이 온전한 축복을 하나님이 주시기로 약속하셨어요. Kayo ay mga spiritual summit na at pinangako ng Diyos na gaganapin kayo kung paano siya'y ganap. 나를 지으신 하나님이 나의 신랑이 되십니다. Ang Diyos na lumikha sa atin ay ating asawa. 이게 사실이에요. Ito'y katotohanan. 나머지는 전부 그림자예요. At ang ibang mga bagay ay mga anino lang. 근데 하나님께서는 더더욱 내 주변에 천군 천사들이 포진되어 있는 걸 지금 보여주고 계세요. At yung pinakikita ng Diyos maging sa ating palibot na pinadala niya ang mga hukbo ng anghel. 왜냐? 저나 여러분은 이처럼 중요한 최고의 사람이에요. Dahil katulad nito, tayo ay mga mahalaga at dakilang tauhan ng Diyos. 근데 계시록 22장에 보면요. 이제 세상 끝날까지 육의 사람은 육의 일을, 육의 판단을, 육의 선택을 하면서 실패의 길을 간다고 말씀을 하셨어요. Natin sinasabi sa Aklat ng Pahayag chapter 22 verse 10 to 12 na mga tao na nasa pisikal o makalaman, ang kanilang mga gawain, ang kanilang paghatol, at mga bagay na pinipili ay mga makamundo o makalaman. 그러나 영의 사람은 영의 일, 영의 판단, 영의 선택을 함으로 영적인 결과가 오는 거예요. Kung sa isang taong espiritual, ang kanyang gawain, ang paghatol, at mga bagay na pinipili ay sa espiritual. 그래서 오늘 첫 번째로 영과 육의 무서운 결과를 여러분이 잘 붙들 수 있게 되기를 바랍니다. At una sa lahat, tignan natin, ano nga ba yung mga kahantungan ng pagpili, kung ito man ay sa spiritual o physical. 요셉은 아버지 야곱을 통해서요, 이 그리스도 언약을 제대로 붙들었어요. Sa pamagitan ng kanyang amay, pinanghawakan, mainam ni Jose ang tipan ng Diyos. 그 영의 사람으로 세계복음화의 이 사명까지 받았어요. At bilang tauhang espiritual, tinanggap niya ang tipan ng pag-ebanghelyo ng mundo. 근데 그 요셉과 달리 그 형들은 어땠습니까? Ngunit ano yung makita natin pagkakaiba ni Jose at ng kanyang mga kapatid?
대부분 나중심이었고 먹고 사는 문제, 요셉은 왜 좋은 옷 입고 우리는 이 옷도 좀 이러냐 뭐 불평하고 이렇게 살았어요. Sila yung mga makasarili, nakatuon sila sa mga pisikal na ikabubuhay sa mundo na to, at pagkaingit, bakit si Jose lang ang may balaba, kami ganito ang damit namin. 그 결과가 어땠습니까? Ano naging resulta nito? 하나님이 그 영의 사람 요셉을요 얼마나 귀하게 쓰셨습니까? Gaano ginamit ng Diyos ang taong spiritual na si Jose? 근데 요셉을 죽이려고까지 했다가 노예로 팔았던 그 형들은요 결국 이 아버지 돌아가신 뒤에까지도 계속 두려워했어요. When yung mga kapatid ni Jose na nagtangka patayin siya at hanggang binenta siya maging alipin, hanggang sa mamatay ang kanilang ama, doon lagi ang pagkatakot sa kanila. 같은 그리스도 언약을 붙들고 가나안 땅으로 이제 출발했던 아브라함과 롯을 보세요. Tignan din natin si Abraham at si Lot na may katulad na tipan ni Kristo ang pinahawakan patungo sa Kanaan. 같이 그리스도 언약을 붙들었는데 아브라함은 영의 사람이었고 롯은 육신에 속한 자였어요. Kasama din ang pinahawakan ng tipan ni Kristo, ngunit si Abraham ay spiritual, si Lot naman ay pisikal. 부끄럽게 구원받았지요. Makita natin na andun yung kahihiyang dumating sa kanya. 그 딸들을 통해서 후손이 남겼는데 부끄러운 후손들이 남겨졌어요. At nagkaroon din siya ng mga anak sa kanya mismong mga anak, at ito'y isang kahihiyan. 그러나 아브라함은 믿음의 조상이 되었어요. Si Abraham ay naging ama ng pananampalataya. 저와 여러분의 조상도 아브라함입니다. Ang ating ninuno ay si Abraham. 이삭의 쌍둥이 아들인데 야곱과 에서를 보세요. Nagkaroon ng kambal na anak si Isaac, yun ay si Jacob at si Esau. 얼른 보면 못나 빠진 게 야곱이고 아주 출중하고 멋쟁이 힘있는 장사가 에서였어요. Titignan natin sa pisikal na anyo, si Jacob ay may kahinaan, si Esau naman ay matipuno at malakas. 근데 그 야곱이요. 하나님의 언약 붙들고 보좌의 축복을 확인하고 천군 천사들을 확인했을 때요. 대장부로 바뀌었어요. Si Jacob na humawak sa tipan ng Diyos, makikita natin na pinakita ng Diyos ang trono ng kalangitan sa kanya, hukbo ng mga anghel, at siya ganap na binago ng Diyos. 언약 붙든 영의 사람이요. 12지파의 족장으로 세워진 거예요. Siya ay humawak sa tipan, naganap, at siya ay naging ama ng 12 mga tribo. 에서는 힘있고 멋있는 사람이긴 했는데 육신에 속한 자였고 결국은 불신앙의 후손들을 남겼어요. Si Esau man ay isang malakas at matipunong, ngunit siya ay sa pisikal at siya ay naging ama ng kawalang pananampalataya. 여러분 같은 왕이지만 다윗과 솔로몬 왕을 사울 왕을 한번 보세요. Tignan natin ang magkatulad na haring si David at si Saul. 첫 이스라엘의 첫 왕이 사울인데 사울은요 아주 멋쟁이로 키도 크고요 이제 훌륭하게 왕직을 받았는데 관심이 육신적인 일에 관심이 많았어요. Si Saul ang unang hari ng Israel at talagang siya ay may pisikal na anyo, matangkad at matipuno. At makikita natin, ngunit siya ay nasa pisikal nakatuon. 이 사울의 관심은요 왕을 해보니 좋거든. 이 왕을 계속해서 우리 후대들이 왕을 할 수 있도록 왕직 그걸 유지하는 일에 모든 관심이 있었어요. Ang buong pansin o atensyon niya ay nasa paghahari o pag-upo sa trono. Nais niya na panatilihin niya sa kanyang mga susunod na henerasyon. 그러나 다윗은 가난한 집에 저 8번째 아들로 양이나 치는 목동이었으나 언약 붙들고 하나님 바라보는 영의 사람이었어요. Si David man ay nasa mahirap na pamilya nagmula at siya ay ikawalo sa magkakapatid. Ngunit siya ay spiritual na tao. 이처럼 성경은요 두 가지 이 사람으로 분류를 하고 계십니다. At may dalawang uri ng tao na pinaliliwanag sa Biblia. 시편 1편 보세요. 복 있는 사람은 악인의 꾀를 좇지 아니하고 오직 여호와의 율법을 주야로 묵상하는 자로다. Nakita natin sa awit 1 hanggang 6, yung isang pinagpalang tao na hindi nakikiayon doon sa mga masasama o sumusunod sa kanilang halimbawa. 여러분 복 있는 사람의 줄에 설 겁니까? 악인의 줄에 설 것입니까? At ano bang nais natin? Tayo ay makiayon sa pinagpalang tao o doon sa mga masasama?
영에 속한 자의 줄에 설 것입니까? 육에 속한 자의 줄에 설 것입니까? Saan natin nais na mapabilang tayo, na linya doon sa mga nasa physical o nasa spiritual? 근데 두 번째로요. 이 라반은 셈의 후손이요, 데라의 손자였지만요. 육신적인 일에 이제 빠져 있었어요. Nakikita natin, ikalawa, si Laban man ay mula sa ipini Tera, ngunit andun na siya ay nasa physical na katuon. 라반의 관심은요, 오직 나예요, 돈이에요, 성공이에요. At ang kanyang alalahanin ay nasa pera, material na bagay sa katagumpayan. 오늘 말씀도 읽었지요. 이제 이 딸들도 내 딸이요, 그 손자들도 내 손자요, 그 양들도 내 것이요, 전부 내 거요. At maging sa ating binasa, ay sinabi nga niya, ito yung mga anak ko, mga apo ko, ang mga kawan na to ay akin, lahat ay sa kanya. 이러면서 사위도 자식인데요. 이제 임금 계약을요 10번이나 바꾸면서 이제 사위가 부자 됐는데요. 그걸 빼앗으려고 지금 이제 쫓아온 거예요. Ang manugang niya ay anak na rin niya, at nang ito'y maglingkod sa kanya, ay 10 beses niya binago ang sahod nito, at nang ito'y yumaman na, dumaming ari-arian, nais pa niyang angkinin. 그 마지막 날 밤에 하나님의 음성을 듣고 포기합니다. Ngayon sa gabi na yon ay nag-uusap ang Diyos sa kanya, at ito ay pinaubaya niya. 그러면 하나님의 음성을 들었으면 하나님께 계속 물어야 될 것 아니에요? Narinig natin at tinig ng Diyos, hindi ba dapat patuloy tayo na magtanong at tumawag sa Diyos? 내가 앞으로 어떻게 살겠습니까? Paano po ako dapat mamuhay mula ngayon? 내 후손들은 어떻게 길러야 되겠습니까? At paano ko po ba dapat naalagaan ang aking susunod na henerasyon? 제 야곱과의 관계는 어떤 관계로 유지해야 좋을 것 같습니까? Ano ba yung gagawin ko para magkaroon kami ng mainam na ugnayan ng aking manugang? 아니, 하나님을 뵀으면 물어봐야 될 것 아니에요. Kung nakatagpo mo ang Diyos, hindi ba dapat magtanong ka sa Kanya? 근데 셈의 후손이요 데라의 손자임에도 하나님의 그리스도 언약 관심이 없어요. Bagamat mula siya sa ipi ni Sem, anak siya ni Tera, ngunit wala siyang pansin sa mga bagay na sa Diyos. 여러분 참 라반과 같은 삶이 여러분의 삶이 된다면요 큰일 난 거예요. Kung ang buhay niyo ay katulad ng kay Laban, ito'y malaking problema. 여러분 세 번째로 야곱에게 나타난 영적인 현상을 한번 살펴보십시다. At tignan natin yung spiritual na mga bagay na dumating kay Jacob. 야곱은요 일단 내 주장이 그렇게 강하지 않았어요. Kita natin si Jacob, wala siyang matibay na pagdidiin sa sarili niyang opinyon. 주님은 아예 맹세하지 마라고 그랬는데요. 뭔가 약속을 해야 되는 입장에서 오늘 보니까 야곱의 맹세가 그의 아버지 이삭이 경외하는 일을 가리켜 맹세하고 이렇게 오직 주님께 이렇게 모든 걸 맡겼어요. Pagkaman sinabi ng Panginoon na huwag manumpa, ngunit makikita natin na andun yung panata na ibinigay niya na ang Diyos ni Abraham at ang Diyos ni Nahor ang hatol sa atin, sa pangalan niya na sinamba ng ating ama, ay sumumpa si Jacob, natutupad siya sa kasunduang ginawa nila ni Laban. 그러면서 라반과 달리요. 라반은 이제 이렇게 이 계약 마치고 그냥 잠을 쿨쿨 잤지요. Pagkatapos nga nito, sila ay nakapagpahinga, nakatulog. 근데 야곱은 라반과의 이 맹세 이 과정을 전부 이제 정리하고요. 산에서 제사를 드리고 예배하며 형제들을 불러서 서로 이제 떡을 떼고 이 산에서 밤을 지새며 예배했어. Mari nakatulog si Laban, ngun si Jacob. Siya umakyat doon sa bundok at doon siya sumamba, nag-alay sa Diyos, tinawag niya kanyang mga kapatid at nagsalo-salo sila roon. 이렇게 중요한 일 앞에 이제 하나님께 그리스도 피제사를 드리고 함께 예배하고 기도하고 이제 이 자녀들과 함께 모든 일꾼들 식솔들 온 가족이 함께 모여서 포럼하며 이제 기도했어요. Sila ay sama-sama na nag-alay sa Diyos, sila ay sumamba, nagkaroon sila ng forum, nagkaroon sila ng pananalain, kasama ang buong mga tauhan niya at pamilya niya. 그러니까 이 기도 이후에 나타나는 영적인 축복을 한번 보세요. Tingnan natin, ano yung spiritual na pagpapalang dumating matapos silang nanalangin. 오늘 32장 1절에요. 야곱이 이제 라반도 길을 갔지만 야곱이 길을 가는데 하나님의 사자들이
야곱의 눈에 보이고 야곱을 만난지라 그랬어요. Sa Genesis 32 verse 1, nagpatuloy si Jacob sa kanyang paglakad at sinalubong siya ng mga anghel ng Diyos. 이게 중요한 거예요. 이 천사들이 섬기는 천사들의 섬김을 받는 이 축복이 중요한 거예요. Ito ay napakahalaga na pagpapalang ibinigay sa kanya. Sinalubong siya ng mga anghel. 계시록 8장 3절로 5절 보세요. 이제 우리가 기도할 때 천사들이요. 제단 곁에 서서 금향로를 가지고 이제 향을 받고 이 기도가 향과 함께요. 보좌 앞 금 제단에 올려지는 거예요. Sa pahayag 8.3, may kita natin doon na ang mga anghel na nasa harapan ng dambana may hawak na gintong lalagyan ng insenso at dito ay nilalagay nila yung mga panalangin ng lahat ng mga banal sa ibabaw ng dambanang ginto na nasa harapan ng trono. 성경을 보면 이 천사들의 활동이요. 막 여기저기 많이 기록되어 있어요. Pakarami mga gawain o pagkilos ng anghel makikita natin sa Biblia. 여러분 출애굽할 때도 잘 아시잖아요. 이스라엘이 출애굽하는데요. 이스라엘 진 앞에 가던 하나님의 사자가 이제 이 그들 뒤로 옮겨가면서 구름 기둥도 이제 앞에서 뒤로 옮겨지고요. 이 천사들이 이스라엘을 앞뒤로 이렇게 지키는 것 보세요. Nakita natin sa panahon din sa Exodus na mga anghel ng Diyos na nasa unahan ng hukbo ng Israel ay umalis at nagtungo sa hulihan nila. Ito yung haliging ulap. Umalis sa harapan nila at nagtungo sa likod nila. 이 광야에서도 계속해서 이 낮에는 구름 기둥으로 밤에는 불 기둥으로 왜냐 낮에는 엄청 더웠거든 구름 기둥으로 밤에는 엄청 춥거든 불 기둥으로 이스라엘을 보호하시는 게 천사들의 활동이에요. At andun nga na proteksyonan sila ng Diyos sa umaga, andun yung haliging ulap dahil napakainit. Sa gabi naman may haliging apoy doon dahil napakalamig. Andun yung pagkilos ng anghel sa kanila. 여러분 이 다니엘의 사자굴 사건 아시죠? 이제 이 천사 하나님께서 이미 천사를 보내서 사자들의 입을 봉하셨으므로 사자들이 나를 해치 못하였습니다. 이렇게 고백하잖아요. Kita rin natin sa Daniel chapter 6 verse 10, sinugo ng aking Diyos ang kanyang anghel, sabi ni Daniel, at itinikom ang bibig ng mga leon. 같이 포로로 끌려갔으나 다니엘과 이 세 친구 사드락 메삭 아벳느고요. 언약 붙들었거든. 이스라엘을 통해 주신 언약 붙들었어요. 근데 이 우상 숭배 이제 안 하는 것으로 인해서 불가마에 이렇게 던지움을 받게 된 거예요. Kasabay man silang naging bihag sa Babylonia, sila'y humawak sa tipan ng Diyos na ibinigay sa pamamagitan ni Isaias o kaya siya'y naligtas doon sa mga leon at ang kanyang tatlong kaibigan naman ay naligtas mula doon sa nagliliyab na pugon. 이제 다니엘 3장 25절 보면요. 이 세 친구들이 불가마에 던져 넣는데 세상에 이게 웬일입니까? 불가마 안을 보니까 결박되지 아니한 네 사람이 불 가운데로 다니면서 대화하고 있는 거예요. Doon nga sa Daniel 3:25, makikita natin ang pangyayari na itinapon yung tatlong kaibigan niya doon sa nagliliyab na apoy. Ngunit nang masdan nila ito ay apat ang nag-uusap at naglalakad sa gitna ng apoy. 저들을 불러내라고 이제 이 불가마 문을 열고요. 불러냈는데 아이 보니까 머리카락 하나 타지 않았어요. At nang sila'y pinalabas doon sa pugo na yun, wala silang anumang paso. 이 천사들의 보호하심입니다. Sila iningatan ng mga anghel. 시편 103편 20절 22절 한번 보세요. Hindi natin sa awit 103 verse 20 to 22. 능력이 있어 여호와의 말씀을 행하며 그의 말씀의 소리를 듣는 여호와의 천사들이여 여호와를 송축하라. 다윗이 그러고 있는 거예요. Sabi ni David, purihin ninyo ang Panginoon, kayong mga anghel niya, kayong mga makapangyarihan sa kalakasan na gumaganap ng kanyang salita, na nakikinig sa tinig ng kanyang salita. 이처럼 수많은 이 천군 천사들이 이제 우리를 섬기는 이런 직책을 갖고 사역을 합니다. At napakarami na pinadadala ng Diyos na hukbo ng mga anghel na ating dapat na gamitin at maranasan. 야곱이 어려움에 빠졌을 때요. 이 영적인 축복을 누리는 게 오늘 우리가 읽었던 창세기 32장 2절에 나오잖아요. Nang nahulog sa kapigatan si Jacob, tinanggap niya ang spiritual na pagpapala katulad ng ating binasa kanina. 야곱이 그 천군 천사들을 볼 때요. 이르기를 이는 하나님의 군대라 하고 그 땅 이름을 마하나임이라 하였더라 그랬어요. Ang makita ni Jacob
ang mga anghel ng Diyos, sinabi niya, ito'y hukbo ng Diyos. Kaya tinawag niya ang pangalan ng lugar na iyon na Mahanaim. 두 개의 천군 부대가 쫙 서 있는 것을요 말하는 게 마하나임이에요. Makita natin na dalawang kampo o dalawang hukbo ng mga anghel at ito'y tinawag na Mahanaim. 영어로는요 투 캠프, 따갈로그로는 달라왕 캠프. Yan, two camps or dalawang kampo. 자 결론적으로요 하나님은 언약 붙든 야곱을 이 영의 사람으로 영적 서밋으로 이 세상에서도 서밋으로 키워나가십니다. Sa ating konklusyon, tinatag ng Diyos si Jacob na umawak sa tipan ng Diyos bilang espiritual na tao o summit. 이제 바다나람 외갓집에서요 이제 머슴살이 하며 이제 많은 재산을 잃고서요 이제 고향으로 돌아가게 됐어요. At nang marami na siyang naging mga ari-arian at siya humiwalay na sa kanyang binaan, nais niyang bumalik sa kanyang sariling tahanan. 원래 아버지 집에서 떠나올 때 형의 에서를 피해서 도망온 거였거든요. Nang umalis siya sa kanilang bayan o tahanan, andun yung pagtakas niya mula sa kapatid niyang si Esau. 근데 고향에 가까워지면서 두려움이 점점 커지는 거예요. Kaya yung nalalapit na siya sa kanyang bayan, ay andun yung pagkatakot sa kanya. 형 에서는요 어릴 적부터 힘도 세고요 야곱이 이제 당할 수 없는 사람이었어요. Dahil si Esau ay talagang malakas na tao at hindi kakayanin ni Jacob kung lalabanan siya nito. 근데 이 두려워 떨 때요 하나님이 천사를 보내사 야곱을 위로해 주고 계십니다. Ngunit nang andun yung pagkatakot kay Jacob, pinadala ng Diyos ang anghel upang aliwin siya. 32장 1절 보세요. 야곱이 길을 이제 출발하는데요. 하나님의 사자들이 the angel of God 야곱을 만나게 된 거예요. At nang sa verse pa makikita natin dito, nang makita ni Jacob ang anghel, sinabi niya sa kanila, ito'y kampo ng Diyos. 근데 야곱이 그들을 볼 때요. 이제 이 말하기를요. 하나님의 군대 the camp of God이라고 말을 해요. Ngunit sinabi ni Jacob o pinangalanan niya na ito na kampo o hukbo ng Diyos. 그래서 두 그룹의 이 큰 부대라고 이제 했기 때문에 마하나임이라고 이름을 붙인 거예요. Ito ay dalawang kampo, kaya tinawag niya itong Mahanaim. 천사는 영적 존재입니다. Ang mga anghel ay spiritual na nilalang. 일반 사람이 육신의 눈으로는 볼 수 없어요. Hindi sila makakita ng karaniwang tao na may physical na katawan. 근데 야곱이 특별히 이 하나님께서 야곱의 눈을 열어 보여주셨어요. And malinaw, binuksan ng Diyos ang paningin ni Jacob at pinakita niya ito sa kanila. 한두 Sa kanya. 천사가 아니라 큰 두 무리의 군대예요. Hindi lang isa o dalawa, ngunit ito'y malaking hukbo. 그들 일행이요 야곱의 앞뒤에서 호위하고 있는 거예요. At sila'y dalawang kampo, isa sa unahan, isa sa likuran ni Jacob. 이처럼 성경에 보면요 천사의 존재에 대해서 언급하는 구절들이 많습니다. Napakaraming mga makita nating talata sa Biblia patungkol sa mga anghel. 구약에 100번 이상 기록돼 있어요. About 100 times ito mula sa lumang tipan 신약에는 더 많이 160번 이상 기록돼 있어요. at mas marami sa bagong tipan, mga 160 times. 그중에 시편 34편 7절 한번 보세요. Tingnan natin sa Awit 34 verse 7. 여호와의 천사가 주를 경외하는 자를 둘러 진치고 그들을 건지시는도다. Sabi doon, ang anghel ang siyang bantay sa may takot sa Diyos, sa mga panganib sila'y kinukupkup. 우리 잘 아는 히브리서 1장 14절요. 모든 천사들은 섬기는 영으로서 구원받은 너희를 위하여 섬기라고 보내심이 아니뇨. Hebreo 1.14, ano mga anghel kung gano'n? Sila'y mga spiritong naglilingkod sa Diyos at sa mga isinugo upang tumulong sa mga magkakamit ng kaligtasan. 자, 우리가 사는 세상은요. 한마디로 마귀가 임금 노릇하는 세상이고 험악한 세상이에요. Madaling salita, ang mundo na kung saan tayo nabubuhay ngayon, ang Diablo ang siyang nagahari dito at ito ay matinding mundo. 이제 그리스도의 사람이 되어 구원받은 우리가 살아가는데요. 이제 대적 마귀가 얼마나 어려운 문제들을 이제 이 방해를 많이 하겠습니까? At gaano ang paghadlang ng Diablo sa atin na binibigyan niya tayo ng maraming mga matinding problema. 네, 살다 보면 이런저런 문제들이 많이 닥쳐와요. Kapag tayo nabubuhay, harap tayo sa iba't ibang mga problema. 이때 주님이 우리에게 말씀하셨어요. 아무것도 염려하지 마라.
dito nangungusap ang Diyos sa atin na huwag tayong mag-alala sa anumang bagay. 근데 제일 큰 문제는요. 우리가 이런 어마어마한 신분 권세가 있는데도 두려워하는 게 이 마귀의 틈을 내주는 거야. Sa kabila na tayo'y may pagkakakilanlan na at kapangyarihan na binigay ng Diyos, sa pamagitan ng mga problema na to, nais ng Diablo na matakot tayo. 두려워하면 지는 것입니다. Kung natakot ka, matatalo ka. 그러면 이 두려움을 어떻게 이길 수 있겠습니까? Paano natin lalabanan o pagtatagumpayan ang pagkatakot? 오늘 야곱에게 하나님은요. 임마누엘 내가 너와 함께한다. 마하나임 천군 천사들이 너와 함께한다. At ngayon nga kay Jacob, andun yung pagpala ng Emmanuel kasama niyang 여러분에도 kasama ng 마찬가지예요. Diyos. At Mahanaim, ang hukbo ng Diyos. Ganun din sa 하나님이 atin 우리와 ngayon. 함께 하십니다. 임마누엘 Kasama natin ang Diyos. Emmanuel. 천군 천사들 우리를 보호합니다. 마하나임 At andun din ang hukbo ng mga anghel na kasama natin. Ito yung Mahanaim. 이게 입술만의 고백이 아니라요. 정말 하나님의 천군 천사들이 주의 성령께서 나와 함께 하시며 보호, 인도, 역사하심을 믿으시기를 바랍니다. Pero magkaroon tayo dakilang pananampalataya, hindi lang ito sabihin ng ating mga bibig, ngunit manampalataya tayo ang anghel ng Diyos at banal na spirito ay kasama natin. 이제 여러분의 믿음 사이즈를 좀 키우세요. Kaya mas palawakin pa natin yung laki ng ating pananampalataya. 그래서 세상이 짜자본한 일에 씨름하고 그것 때문에 염려하고 막 싸우고 그러지 마시오. Huwag tayong makipaglaban sa mga problema, ngunit tayo ay makipagbuno sa Diyos sa pamamagitan ng salita ng Diyos at panalangin. 매주 내게 주신 말씀 아멘하여 붙들고 하나님께 기도하며 내 이웃 사랑하는 이 이웃들 명부를 작성해서 위하여 기도하며 하나님과 씨름하시기를 바랍니다. At nawa ay magkaroon kayo ng tibay ng loob at ng katagumpayan sa Panginoon. 야곱이 이 두려움이 가시지 않았어요. Ang takot na to ay hindi lumayo kay Jacob. 그래서 마무리로 야복강 뚝에서요. 이 하나님의 천사를 붙들고 기도하기 시작했습니다. Kaya nga doon sa may bundok, sa may ilog ng Jabok, nagsimula siyang manalangin sa Diyos. 밤새 기도하며 놔주지 않자 천사가 놔라 못 놓습니다. 한도뼈가 이 처지고 다리가 절름발이가 됐어요. Nagdamag siya nanalangin at hanggang sa huli ayaw niyang bitawan ng anghel ng Diyos kung kaya makita natin na nasaktan yung kanyang pigi. 이런 기도의 사람으로 기도줄을 확실하게 붙드시기를 축복합니다. Paano kayo sa Panginoon naway magkaroon din tayo ng katiyakan, katagumpayan sa ating pananalangin. 그래서 이 땅에서 많은 자들을 도우며 승리하며 살아가는 저와 여러분 되시기를 축복합니다. Pagpapala kayo, mamuhay kayo matagumpay at marami kayong matulungan ng mga tao. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos, Ama, salamat po. 이제 영적 서밋의 자리에 있는 저희들의 신분과 권세와 상황을 보게 하심을 감사합니다. Salamat po na pinakita niyo po sa amin bilang mga spiritual summit ang aming pagkakilanlan at ang kapangyarihang binigay mo. 임마누엘의 축복도 감사하는데 마하나임의 축복을 더하여 주심을 감사합니다. Papasalamat na nga po kami sa pagpapala ng Emmanuel at higit pa rito sa inyong pagpapala ng Mahanaim. 야곱에게처럼 믿음 더하여 주옵소서. Mas pagibayuhin niyo at palawakin ang aming pananampalataya katulad ni Jacob. 언약 붙들고 하나님과 함께하는 축복 속에 천군 천사들의 섬김을 받으며 이 땅 살리는 일에 쓰임받게 하옵소서. Ay panghawakan po namin ang tipan ng Diyos sa mga hukbo ng anghel ay sumaamin at maggamit niyo kami sa sanlibutan ito. 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ang dalangin sa pangalan ng Panginoong Jesus. 아멘. 아멘. Amen.